Para tol. Gatan sa gatan. Patayon tayo din dalawa. Makabubo man sa lahat. Ay sa patay tol. Kasi bawal na ako din nanay. Hindi, ito ah. Tay. Baru sa kapunta ako. Okay. Wow. Nagos pa ako ang hayop ka mo. Oh, may mga ka. Halo, hey. Atau orang masalah kecil apa? Mata. Ya mau sama deh. Dengan harus detail itu. Ayo jawab saya. Bawang. Tahu hindi kita ya. Hindi sana stress. Sigurado niyo. Bugoy. Ito balitan mo ito. Balitan. Sayang, kita din sana. Sabi kita bersedia.
Right.
Ganun pa naman. Guys, alright. Yung yawa ko, no? Para bantayan na kayo na, no? Ikaw, magpantay?
Oh, ay, pwede na bro. Pwede na, pwede na. Wow! Napupulutan ko na bro. Ha? Yung maliit sa, yung bag ko na bro, yung maliit. Wala na. Okay, okay. Patay pa. Patay pa baba. Ayun na, oh. May robot na. Robot. Nababandol pa. Pero na ito mga robot. Nababandol pa. Ayan, oh. May robot pa dito. Ayan, robot. Oh, robot. Robot ba? Robot. Sorry, sorry. Kasi ako, sorry, sorry. Sorry pa.
Ano ba? Trading my new exclusive. Shakespeare. Ano yan ang akyo? Ano po lang mo yan ah? Ay, Maluya. pero magsabi sa karama. Maluya ako man sa langaw. Ano? Tapos itutusan pa mo ito, may gamag friends. Nagkukugot na. Nagkuno, ikuno ka, bakla, ikuno ka yung Ako lang mo, ako ko na yung kampanya. Suntok ka, parehas mo kita hiling ko, mga suntok. Magaling mo kapag nangalit. Kung ano yung tikmat sa nini? Hindi na nasamaan. Paano mo yan? Paano mo mag-aram? Mga boksingero niyo. Ano? Mga boksingero niyo. Paano mo aram na ako? Ang gamay? Nagbablog pa na nila. Opo, okay. Tunay ko rin. Ikot lang sa nila yun. Kung nagkan mga friends mo sana. Ito sa nalaga. Pangit on. Ano, ang search mo dyan? Suntok. Ay, saksakan. Then. Pero kasi tayo, kanya ako. Kasi paborito ko lang. Yan mo ko na. Para sa ano na ang mga kasi sa boxing. Para ka. Kadayo ka na rin. Ako ay ka. Dapat na-out na yan. Alam ako. Sa isilog ako lang. Medyo okay ka. Ano daw ako sa iwa? Dito yung ilalaharap ka dito. Patayo na tayo. Patayo na. Na, Tigpisan niya ko. Alat, pisan niya. Para sa so what? Hirap kung naan kita. good na talagaan. Pampakal ko na sa kanya. Oo, ay ka natin ko. May ring words ano. Sir. Yan. Sir.
para sa ko eh. So, ano ba ito kung gamit sa ST? Sa ST. Thank you. Ang ito na responsible. Gutom mo. Ano? Gutom mo. Magasipan pa sa ano yun? Wala ako. Gutom mo. Siguro niya, nag-buksit. Nag-buksit na yan. Grabe. Wala. Nakuha ka. Nakuha. Tanggol, patina, ade, ginaw, yan, dalawa. Ayun. Dito sa akin. El para soccer. Woo! Woo! Bilis, bilis. Mamatay ako eh. Wala akong buhay. Ay, buhay ang kita. May tapos buhay. Patay mo na ba? Patay niya, patay niya. Wala tayo eh. Wala akong buhay. Sniper yan. Sniper yan. Dito sa amin. Ha? Meron, meron. Wala akong
Wait mo, wait mo. Walang sasakyan, walang sasakyan. Ako mga tao. Patay mo lang, patay mo lang. Takbo mo lang, takbo mo lang. Sorry lang. Layo namin. Wala akong sasakyan. Mami Rindal na kami. Ito lang yung nakikita ko. Kaya ako, dalawa. Wala sa na. Utang ina, may pang pa. Sana? Dalawa. Ano pala yung bra? Tara. Patay ba? Ako ito pa. Sasakyan na sasakyan tayo. Bayan. Gusto ko kaya.
May kadal sa baba, may kadal sa baba. Pakain lang, pakain. Tama ba? Dito, wala tayo sa bilog. Wow!
Tutangin na, sakay pa sakay. Ano ganda? Ano ganda? Kapanuran na doon. Ito nga. Baroy kalahon dito eh. Ay, putangin na eh. Bet. Eh, Len. Nice one. Wala. Nandun. Nandun sa pinting. Wait na. Nandun kay number 2. Tamang. Tulungan natin. Tulungan natin. Nakas. Kalaban dito. Dito. Laki na dala mo. Dala mo. Patay lang. Wala. Nandiyan. Nasa bahay. Ano?
yan, tingnan nyo yan. Ano? Ay, nasa bahay, nasa bahay. Baka nasa bahay, nasa bahay. Ay, muna, taro na. Kumain na, kumain na, kumain na. Ang dalanan ka ba? Wala. Ang dito ko yun, gumanda pa. Sabi na, nandyan eh. Right one. Right one, right one. Galing mo, galing mo, galing mo, parang. Eh, bago naman eh. Right one. Yung ano, ako. Yeah, yeah. Maganda lang laro natin pa.
yung isa. Ito yung ano. Pangalan ko. Bakit? Sabi na. Hello? Alam na, kaya Ah, ano ito yan? Ano ang naman? Hindi na din. Ay lang. Ay lang. Ay lang. Ah, ano tayo bababa? sige. Yan, hello. Kanina pa. Oh, Number 3 ako yan. Number 3 ako na. Bakit? Ako na tayo. Hindi ba pwede? Hindi ako na. At saka inak ng ako. Inasal mo naman ito? Bakit? Bakit? Alin dito ang babae? Tingnan natin yung baka may dede. Tingnan ako, tingnan ko nga. Wala. Para babae na. Bakit iniiwan mo ako? Bakit iniiwan mo ako? Punta ka dito. Bahay mo eh. Parang pinapahagod ko lang ako. Wala, parang pinapahagod mo ako.
napapagod ako eh. Wow! Oh my God. Para di ka makain. Salamat ka. Sinong bobo? Ano ba tayo magawa? Ayoko. Sana yung, sana yung, parang may kalaban. Lakay. Ayun na, nakita ko. Pati natin na lahat. Wait, lakay. Dali, takbo na. Takbo na mo kami. Hindi lakay. Wow! Okay. Let's go. Bala. Walang bala. Ano, go. Dahil, walang bala. Ay, dali. Ulit ka nga dyan eh. Butang nila.
Kakatayin ko pa ako. Parang tayo bilog, parang tayo bilog. Bilog, ano. Nice one! Putangin na, di ako first prize! Wah! Number one, reload. Tapos number two. Kiraran. Ito pa. Ito. Na. Without distance. Woo! Paano ka na lang kayo? Putangin na nyo ah. Niyo. Eh. Loter, loter. Loter niya ron. G. Patara. Kami na yan, hindi ako tinaran mo kita. When everyone, takay na, para. Ngayon, buti. Out ang nanay mo. Kaya na tol. Please. Bahala ka dyan. O, tara, tara. Ay, dan daw, dan. Dan daw, tingnan natin. Wala man, ha? Wala. Pakaunin natin na may kalakan na lang. Tara, dan. Ay, bilis. Let's go. Oh, yan na yung poison bar. Yan na, hindi na ako kakaalis dito. Condolence pa, condolence. Pahinga ko lugaw ha, pahinga kape. So. Ay, putaan na, sa likod. Rinyo ko. Rinyo ko. Putaan na tayo no, dito no. Iban. Dito pa, tayo ka dito. Uy. Ano po, Billy? Lagi na. Hello, Billy. Ako dito. Please. Utang ina, utang pinatay. Okay, ginawa yun. Wala na, patay na. Wala na, ayan na, pinatay na. Sa likod. Wala na, panginin yawa doon. Hinira ko ng kalaban, bawat na naman. Ismin ka po. Ismin ka. Tawang to ako ng magkento. Kung ako. Ay, iba. Break. Wait. Ano mo kita? Sige na.
Oh, gata! Dami na, oh. Uy, duwa. Uy, Oh my God! hey, hey, bakit? Hey, wala. Release tayo. Oh, yeah, you know, that's what I'm saying. Baba. Dito na, huwag yung dali. Hindi daw ko stop. Ano, ang ina. Ang ina, oh. Bigla. Ang naisip ka, oh. Sabi na pala. Kala ka niya, naaalis ako. Sit. Exit muna tayo eh. Huwag muna. Exit na muna, exit. Exit na muna, kung kanina kasi eh. Hindi mo nakakita. Stop. Stop. Yung, Wow, ilang ang dahil. palitan mo yung sapatos, outfit. Outfit. Sapatos. Dan mo gagawin ito na. Ikaw, bagay mo ka. Ano, hindi mo ba? Bagay mo. Ano nga? Lahat, di ba, bro? Dito. Shit. Now, hindi na ako kanina kanina. Tuday ako. Ay, di ba? Ano yun?
Absolutely complete. Nag-document ka ba? Dahil, ay par, pagawa pa na ako.
Bakit niya naman ito di nakawin, right? Salamat dito, ha? Alam pa. Iba dito, ha? Kasi nalaman sa ano, parang yun ako, ha? Nakita mo na ba? Sabi na namatay yung alaban. May bridge, may bridge. Yan, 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 yan.
Pa. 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 Go. Tago mo tayo mga baba. Tago mo ba? Ganda pa. Dalawa. Tapos, ano pa? Pati pa? Makapunta yung kalabang par. Putangin na dami oh. Ano nga, ayan o, patay na no. Hindi ka po dapat ano. Kasi. Kaya. Ano maganda na di ba? Ano ba? Ano maging mga paano para tayo. Pabuhat lang. Pabuhat lang ha.
Lalo na magkakailangan pa. Wala na po, eh. Marami nyo, wala kayo. Dalawa, dalawa, dalawa. Pinanatan lang ako. Pinanatan lang, pinanatan. Kung kaya na, yan na pala. Ito ang tarik. Hindi ko nakita parang. What? No. Ayun niyo. Apa? Apa?
Bakit ka? Sandali. Bakit ganito ang ano ko costume? Alam mo, babe, Tara. Yan. Wala na. oh, sige, tonto. Chip, tonto, chip. Ha? No. Okay. Ay, no, no. No. Bakit ko wala ng message? Thank you.
Ganyan pa yan, ganyan yan. I-search. Tulong. Tulong. Takbo ka rin dali sa'yo. Search. Search. Ayun na yun. Ayun na yun. Wait. Out. Wait. Wait. Out. Laki na yan, hindi ko nakikita. Nasa ano, nasa tab, nasa tab. Nasa tab. Laki na yan, hindi ko nakikita. Kulang mo yun, magpapakit ka. Ano lang ulit siya? Head? Ano lang ulit mo, guys? Alas 5:04. Kaya huwag kamatay, huwag kamatay. Yung next mo, yung kalaban ng kalaban. Baba na, baba na. Tara, tara, tara. Ako 30 minutes pasok.
Buwan mo na, buwan mo na, buwan mo na. Hindi na kalat, hindi na kalat. Tara, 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 tara. Tara, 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 matutulog, matutulog. Bayad tango tayo, bayad tango. Bayad tayo. Kung hindi na ka, kailangan na natin mo. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Kaya na, tara ba? Tara pa. Pre, saan mo pre? Ilan ba madami madami ba kayo? Wala kayo sa ano, bilog. Bilog na kayo. Wala kayo doon sa bilog. Ay, kapag kayo kapag Magkapal, gamitin ka lang. Oo, ayun, may anak ka. Kaya ka doon sa ano. Ito, ayun. Ayun na. Tatakay. Ang duwa, ang balat dito sa amin. Ako tinilang. Bakit ba pala ako ba? Wala ako Wala ka ba? Wala na din. Drink lang ako, drink lang ako. Wait mo na, wait mo na, wait. Ma. Sige, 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 sige.
Ganito. Kasi wala yung meeting. Ayan. Ang nakadal mo na ito na. Ibaba ko na pala. Kaya nga yung tuloy-tuloy na mapaw dito. Walang sakakit, layo mo. Wait, tuloy mo yung akal. Hirapan dito. Baba ko mawala, bakay. Sige yan. Baba, pasakay. Sige. Kunin mo yung number 1, kunin mo. Wait, sakay dito number 1. Tara. Dan. Sige isa. Baba. Tara. Wag niyo. Nalakang di mo sa video. Wala tunggap. Meron ka bang gapa? Kasi na wala nang gasolina to. Ay, basta kaya ko. Wait, kunin ko na muna itong lakad. Parang may lalaban dito eh. Okay, punta na dyan. Kalaban. Uy, kaya na, dalawa pa pala. Sorry. Sige. Akala ko yun, sige. Uy, tago. Dalawa yan. Tago muna. Tago muna. Yan. Nice one. Tago. Tago muna. Buhay mo na. Tago muna. Sakay. Sakay. Sige. Ayos muna. Ayan. Dalawa yan. Tago dyan. Tago muna eh. Dalawa kasi. Ayan na, talon.
na, nasa na yung isa. Bigyan mo daw ako na ano yan yung pangtali, baka dyan yung itim yung dalawa. Yan yung dalawang piraso. Ano ba yan? So, so dalo ako ayun, so ano yan? So, siyempre lang sa labas, pag may nabigit sila, yun mo. Pati Ayun mo. Ano yun yan? Hindi ba ka? Wala mo talaga. Sila mo kasi ay lang sa kalabay. daw sila dyan. Ano sa talaga? Tabangan niya. Tabangan. Draymond. Alin mo yung visit? Mas physical na. Alin mo yung visit sir? Tinabangan niyo pag-block ba rin tapos ako siya racist pa. Sila siguro pa. Yan ako. Tinulungan ko siya ang pagiging ko niya ako sa Pelican. Oo, tinabangan. Thank you po sa pag-aalala dyan. Sabi ko umilit dito. Sorry, Kyrie. Kuya na mag-block so Tama po tayo so parang makuya. Yung ano niya. Diamond, tinabangan niya. Ano yung paano sa permit? Ano po sila? Lamang pa. So, Ano mo din mag-volunteer? Nalilisibo. yung disclosure. Mas nila mo sila. Ika dahil, tinabangan mo sa mga pagkakaan. Sinasabi ang katalit sa puso. Sinasabi ng puso. Bandar po siya. Dahil mga commented ko.
Babae ba dyan sa inyo? Babae ba dyan sa inyo? May mga sir, yung hospital, tulong mo kayo. Mga nasa sir, niya. Ano sila kayo? 6'11". Pero mga kakuya, may puhan, bakuyan, ako kung gusto. Bako sa alam sa net. Kung bako, ano ba? At yan, yan. Masaktan dito. Yan. Bakit mo na ano mo? Kung nakakita nyo, makipag-iwag ko daw. Ilan yung gusto ko kung sabi na baka matulog. Inano niya, binasa na araw yun. Pero bili ko ako sa'yo, may magpapala ako. Siguro man siya, kasi kasi ang best user. Pero ang best talaga. Bakit pero ang best user? Yan. Wala naman talaga sa dito. Mauubos sa oras. Ano, ang tama mo? Dahil ng masay, siyempre, ba't makabawas pa lamang? Nag-train ko, pagkatapos kinaano. Kasi lang kung ano, friend ko, bakit ba hindi siya ito, hindi ito nag-train ko. Sayaw. Oh my goodness! Pati na kami.
Kaya nyo, may kalaban. Wala pa naman akong baril. Ilang pistol lang. Lang yung pistol. Mamba. Yung Talagpan. nasa wall. Hindi ka nabit. Open ko sa wall. Kumbawi. Lagi. Kasi yan, so nag-drop eh. One. One sa nag-drop. One iyan na. Nasa, anong, Sabi mo Kaya wala na akong baril. ano yan? So ranking. Sa mga buo sa Linday yan. Ano yung daya? Oo. Tunay. Ano daw, sa number 4. Ay, number ano yan, number 2 sana. Ano yan, number 1. Ang yan mo yan, number 2. Pamanda, ano yan? Lang sa ikigis sa'yo. May kiyasa yan. Ano yan? Dyan. Yan, hindi pangit pa ano dahil niya. Yung may natanda ko. Sabi Mario na yung Ano? Yo! Ano si Draco? Yo! Ano naman siya? Si Seth. Si Boy 2 is. Oo, si W2S. Yan siya. So, pero sural pa dito. Hindi pa yan. Huwag niya niya pa sa amin ito. Hi siya. Huwag niya. Ano yung pinakapangit? Bakit ba? Huwag niya iyan. Kaya ba na yan? Tigtingin niya doon sa Saudo. Oo. Ay, lahat sa mapa ko. Yan. Ano nga, dito dati niya. Buday niyo. Hindi nga doon yung tunay. Ano ba na rin? Vicky yan. Ang paho. Oo, gano'n. Pero yung mga dati, Vicky yun. Iba man lang, iba man yan. Mga boke yan. Iba man lang. Bono yan, no? Muli. Oo, bono yan. Vicky yan. Number 3.
Kailangan naman yun. Dako lang pa ito mo. Ikaw ay hininahard. Ay, pandaw mo si bro. Ano, nakakala sa pagkakawa. Anong pangit yung siguro, masigatan ka mo. Ha? Eh, masigatan ka mo. Ito yung nag-relate dyan. Oo, na eh. Ano ba yan? Harap na ka na trip na eh. Teka, ano nga yun? Teka, taraman na kung sa'yo na. Ay, gusto sa'yo yun yung nalaw. Oo. Oo naman yan eh. Okay, hindi. Sabihin mo na. Tapos, may mapinig yung ganyan. Oo. Yan. Oo naman ito na. Wala, balik ka rin. Wala ka kasi doon. Wala ka kasi doon. So, ano, so good time. Wala ka rin doon. Ilang ting, ano, mga po. Yun, ini. Ano lang atin siya? Ano eh? Okay, yun yun. Ibat yan ang pagpunta. Hindi ka ako. Kaya condition ng kalbo. O, nagkukalbo man ang gabi. Diyan ang buhok niya dati. Tapos nagkalabo na siya. Ha? Darap ka eh. Bagay pa, noon yung post sa home. Sa Japan. So, niya. Sabi ka na kami friend mo. Ay, dahil yung di sa number, ano, number ko. Hindi best friend niya. Best friend niya, ini. O na, yung best friend kayo ni ini. Best friend ka niya. Ang India, o niya, yung best friend ng India. Yan, suway ko. Hindi ba ako? Best friend ka niya. Gabusin ang best friend niya. Tawa Dahil na. na siya, o. Sa pako ka sa best friend niya. Dahil man, dahil na best friend. Mata. Mata. Dahil man siya na pag-ibig. Tapos ako sa best friend din na. Tapos ayan eh, sa pinaka-audio na nag-join na. Sino isa? Sino Inot, sirindan lima ko niyo. Tapos pang sunod, ini naman. Pagkatapos pinaka-audio, ini na. sila dito? 1, 2, 3, 4, 5. Oo, kunin niya. Tapos Paano mo sunod, alam? ini naman. Dahil man, may kwento pa ba sila. Grupo nila. Oo, grupo. Dati tayo pa yung mga grupo. Sila. Dahil man, YouTube pa sana. May katawag ka pipa. First video nila. Pero ini, kung naman sa nandun nagkatawag sa pipa sa ila. Tapos sila nagkatawag. Ako nga man ang football. Ano gusto niya? Dahil nagkatawag man sa nasa Baradilan. Basketball. Dahil man nagkatawag ang basketball. Sila nga. Hmm. Sabi mo, anong pinakamasing nakawa? So, ano na yung tawag? Edit skill. Bako, sabi, bako, sport. Sport basketball. Kaya kapag may violation ba yan? Ito inyo, ano po? Base na pala. Ako ya. Unyo. Search na. Araw. Search na. Basketball. Minsan pasin, minsan bako. Mata. Nakakataw kayo sa kabila. Mata.
Minsan, pag sagay sa ng space, Ano? wako madali. At mating ba ako dito? Dito ako dito. Ako man. Kasi man ako tinaan. Ay. May figure mo, no? Ako nila papabuhay sa mga karabanan. Hopscotch, pipo, Ay, yo. Ako na. tag, Iyo. tag game, diba? Marabas ba ano ka? Ako man. Mga marabas yan nata. Fight and seek. Ay. Win. Ako. Ay, ito. Lang man, Dahil. dait, bako man. Ikaw yun. Kaura kung ka nagkakawag kayo. Kaya anep ko. Alam mo, kaya pagkakain na sa Ay, kuwara mo course ko yan. Keep away. mas ang tekniko dyan, siya na muna ang papainod kung kumatikon. Mayoy-yoy ang parang siya parang sabot. Tapos siya magpapil, parang na kaso. Makaskas ako pag nakatira na siya, halimbawa. Tapos sa tekniko. Ay, tiktak ko, mas. Saturday. Ay, iyo, subaru lang ka. May content na mo. Lingora. Ay, iyo. Ayun. So, Ang tigamit ni Jam, mas sticker. Lingora. Nakawala pala yun, mag-vlog ko yan. Basta. Mani Marvel. So, paano? Kumilari ka, no? So, paano? So, paano? Okay, tama. Take mo na alamat. Ano? Take mo na category. Take mo na mambuha mo sa category. Oh, yeah, may character na category. Sabi mo muna yan. Sabi ka na ng bago. Like ba? Like ba? Like for Roblox. Siyempre, tayo lang sa game. Pro basketball, no, hopscotch. Oh, nagkakawag kita kayo. Ay, suka. Oh, Tatawa ko lang. cup and ball. Meron pa. Take mo na. Meron pa. Oh, no. Jackson. Ay, iyo. Gusto ako. Hilaan ko. Ikaw ako nagabi. Habang iyo. Tumaris ko. Musical here. Ay, araw po na yun. So, nagtutugtog sa mag-stop. So, matuko ka Ay, iyo. So, pag nag-stop. Nag-iikot-ikot Pag di nakatukang, halik na sa game. Ali. Minsan, may dice pa ang gano'n na dahil maaari ko na. Iyo na. Wala makaunti lang Simon Says. Capture the flag. Iyo siya. So, ano, so, capture the flag. Ano pag di magkawa sarili? Oh, Scrabble, yun na. Nasurat mo na ako. Lagi mo daw pinang ano, lagi. Ali. Ano yun? So, ano yun? Ay, ano so, ano, user. Romantic. Dari.
may madaga, may maawong, tapos may magabo man. Nahimo ko sa inyo, tapos nagkakalit kami dyan na sa mga aking kayo. Karoon man sa nagbibigyar, marbles. Marbles pa rin sa muya. 5 sa na, sarong pa. Lugia din. Tapos sarong jackstone, 5. Bale, tigsararo kami mga jackstone. Ganun na yun sa muya. Bakit, pre? Ang handle, may mga iba-ibang handle. Kung mga iba, paarot ka, ako mapaarot kayo ni mapaarot na kayo niyo. May iba-ibang handle pa rin sa muya. Hindi ako pinili ka, mas pasok sa muya. Mapaarot na kayo niyo. Tapos, kada naman sa kalong na nakapunto, na nakalawang, so may... Sa inyo tinawag sa maaano. Sa inyo tinawag. Duman, Sa inyo. libutan kang kasyon. Yun ang anino. Namin yung tinawag kung may klase. Sa klase. Dahil ka wala. Wala na ngayon. Tapos na ngayon. Naglalala pagpano kami. Tapos kami, may mga balo na tingkiris kami. Hindi siya nagdadaluan. Sa iyo lang, tapos na Jesus. Ang gano'n kami. Dala ko. Wala na rin. Sorry, pre, sorry. At pinapatawag ko sa puto. Ayun pa rin. Perang pinusta. Ano? Perang pinusta. Sorry, pre, sorry. Wala na akong oras. Sorry ka lang, hello. Nakakatali na so. Nakakita ako na yan. So, panda ako ba? Pero, bako ibang rules. Halimbawa, halimbawa, kung kalaban dito, nadako. Iba-iba, para po pang kamikaan. Kung kisig mo pangarap ang makilig, ay kung kisig, kay Juan, masabi mo ng pangarap, nadako nito. Hindi iba, sana, naulog niya ko niyo. Tapos masabi, masarap kami, magulat na kami sana. Hindi niya kami nakakita. Nakataklog siya. Siyempre, na hindi makakita sa lupa. Ayun yung patawag ko. Anong abot na kayo? Hindi ko na basta dara ko pa. Sa kadot-kadoan ko. Nasa KTG ba? Tapos Ako tabi sa ako. Kaya mo lang pag chat na rin. Boy. Ibento kami kahit ang tawag sa sana yan.
naman siya. Ay, paano mo na yun? I-istorya ko na sa'yo. May istik pa no kami kanina yung basura mo sa ito. Ginamit. Tapos, kung may mga data pa, yung isa na dumaan. Tapos, may last ko ako. Okay, sa il, makaluluman, may stick pa lang. Hindi kayo makaluluman. Kagana. Dapat. And, Paano nga palaog? yun nga, yung mga algas sa mga hard, mga algas, iba. Bakit may level 1, level 2, level 3? Ay, pag nag-score ka naman, maduma ka sa level 2. May linya-linya pa kami ng mga alam. Kaya ako naman. Kaya ka ba kasi sa number 1, hanggang level 2. Isiyon, malayo ko talaga. Halimbawa, kung susupin ko, kuya man kami o, so dyan man sa libutan, dyan sa luwan, kung halimbawa lang luwan, kasi ako pa dyan sa mga nagpulutan na. Makaliw ko alam ko lang. Ang palit niya dito. Hindi mo ko sa level 3, kaya hanggang yan. Kasi ito, Ano to sa 3? Meron din. 25. Doon muna, boy. Iyon. mag-basketball ako. Difficult naman. Difficult pero kaya. Pati ang natin ko man paan ka, sure mo talaga. Nga, nag-shoot ka na dahil ka nakashoot. Dahil nag-out. Iyo, Minsan. minsan. Pero may sure mo lang. Pero ang score, nakakawalan ba sila? Dahil. Pero ang hanggang sa 23. Ano? Hanggang sa 23. Dahil pero nakakano ba ako naman? Ang height ko nga eh. May DCT sa ako na yung say. May DCT. Mabagal. May reverie mo kami. Nalagtagal talaga ito. Nagre-reklamo nga niya ako naman sa ako malaki na ako. Pero
may ako dito violation. Pag di ka nag-trigger, naka-out ka sa kanya. Ano kayo nga nito? Okay? Nakakapunta lang. Pinakataan. Kalimutan ko. Gusto mo yung meeting nito? Ba't yung pasiwit mo? Paaral sa kayo na yun. Paaral sa kayo. Ito ko din. May nagdadala pa rin sa mga bola. Every grade lang. Halimbawa. Oo. Doon naman kami nagawa kayo dito. Huwaan ka doon. Ano? Di masama. Ano igibo kung nadadaw ka? Dahil, tinatanggap ka lang. Tinatanggap mo na. Pero ang karoon na pala daw ka mo. Ha? Naman bitaro, basher bitter ka, naagawan pa, tumulong, isip na ko ka, tapos nagkapalam pa, selensyo, sa TV. Selection ko ka na content. Hindi? Level 10. Ano? Na Kevin. Here. Kevin? Si Kevin 11. Ano given nila? Kevin 11 ako. Kevin 11. Hindi wala akong kaya. Si Kevin 11. Tapos nagkakola, naging kaibigan. Dati, wala. Nakapapalit. Ikaw na naman. Ang piano. Dahil na iyan. Nakakadaw. Sabi niyo ko sa'yo. No. No. Nasa aga, laban kang hit, buda ng select, gana dyan hit, for sure. Ako po nang gana ko, finals ko naman kamo, disappointed ka mo, na mabindi sa championship, champion sila ay. Nagka po masalanin doon, na dahil na kung magiging champion, habang po ko. Versus dati bin Russell. Hindi pa nagpapalala. Abusado yun sa championship by team. Ano? Abusado sa championship by team. Hindi pa dati for Joseph ang nagpa makungis man sa lang nagiging ni Bill Russell. Championship. Iyo. Iyo, ano? Isman sa lang. So, 11. So sa road. Asang player, 11. Tapos mo, duwang 11. 11. Champion. Tapos kasi pa nagpa-champion doon si Larry, ano? Kasi pa. Si Rondo. Si Rondo, natubod ako. Hanggang pa rin sa nilong Rondo. Wala ko kayo naman. Si Rondo. Totoo ka dito. Ang yan kasi KG, Kevin Durant. Isa pa. Si Ray Allen. Gusto kong like. Natubod ako. Siyempre. Ikaw binag ko. Dahil. Kung yan, si Phil Jackson ang coach kayo sa mga Lakers. Ang dating coach ni Michael Jordan. Si Phil Jackson. Diba yan? Great na sa Dahil mo araw. Si 11. ako. So, DJ. DJ Charlie. ayun yun sa Lakers. Ayun yun sa Lakers. Ay, naman. Ayun yun sa Bulls. O, dapat ko na. Ako, 1990. Pira. Tapos lima sa Lakers, sa Bulls. Isa legend. So dati niya manatin na New York Knicks. May 2 championship sila man sa binata. Legend siya. So, may ikaw pa rin championship on Knicks. Tuwas na. Upward na.
Atlanta. Ito ah. Anong pinakalaki? Ang Lakers, ang Celtics. Nada pa rin. Dahil sa Celtics. Ngunya, ang dahil na manggagana na magiging. Sira ito, sirang sinda, sirang siya Bundesliga. Diba? Diba? Bakit ang Lakers 20? Ang Celtics 20. Magiging 21 dito. Sino? Dago! Kapangako, hindi ka mahal. Pangako ko ang manggagana. Darmi ko yung papangad yung halos. At sa isa't isa, manggana ang Lakers. Wala naman ka sa recording, nagkaroon mo pa mo daw yung Lakers. Manggagana. Lakers fan. Kung ano yung sa live o Jared. May 10,000 an.
Kung nagalit mo ikaw, papalit. Hmm. Wala kong walang cellphone. Ayun. Balik. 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 Ayan, ulit ka tayo. Kaso ako pabagay niya, sir. Bago pa ang sabi ako. Nagbiyo ko. Ampun, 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 ampun. Ano, bakit lang kami?
Wait lang. Yun, sayang. Ayan, sayang. Sa ano mama, mas sabi mag-isip mama. Lagay mo na kung gusto. Yes, sir.
Ano yan? Yan o. Oo. La. Ano ba na? Oo, naiiyak. Ano? Basta. Ay, iyo! Oo. So, sasakayan bago yan ah. Garo motor. Sento sa'yo. Mahal mo na. Ano eh?
Game to be life. Game to be life. Pero iba, all time ini. Love you. Love game. Kaya. Memories. Oo. Ano yan? Ano? Combo. Kasi yan ang bala. Plus na. Dadaan na. One. Ito lang pala yan. Yan, inakas ganda. Ikaw ang design. Buka ako na. Sigurado, nalamin drama. Pinag-yan sa amin. Hello? Pinag-yan sa amin. So, ang drive ba na kasi nag-type ko sa ako. Adi, So, iling nga ng panood. Ano, sir? sa paano ko, Sunod. hindi na ka makalap na. Adi, Oo. sige! Yung hindi sige! Sige! Oo, So, sige. pala. Iyo, wag ito. Sige. Iyo, ito na ito. Paano mo alam? Nagpasyon. Ano mo alam? Nagpasyon pa. Tapos pinaling sa kando. Buti ba yung sila, okay? Nakalakal sila, okay? Saan ba lang yan? Adi, Oo. Kung patulong sa sila, may talaga mong alam ang late. Ako, nugget sa mga gano'n. No? Nugget sa mga gano'n. Talaga. Kung ba umiyamin, Oo. kung thinking pa, talaga, kung sisip lang. Oo. Pero, wala lang. O, yung nakakawa sa inyo. Ano pa nga niya ang sinusayo niyo? Anong mga sinusayo? Inod, inod, sunod. Basta. Sunod. Brooklyn. So, Dallas. Apat lang. Ay, sa pinakamatibay. Sa Cleveland. Pero pang kaya position Ah, sa Cleveland ba? Sa naman nagkasama.
Ako si Erwin, sino si Erwin? Ano ka? Kay RB. Pero sa Relay, Kay RB. pero matigan mo resident sa Chicago. Oo. Nag-dead pa lang siya, dead. Para gagan. Oo, mga paragagan. Nagdadal siya ng dead. Then, tapos sa New York na siya. Sa Dex. Saan siya matibay? Siyempre, Chicago. Oo. Ano ba yun? Ano, funny. Ikat ka na. Hey, right? Oh, yan na. Magkita kayo. Practice ko man sa nila. Nalaw ko sa nila. Oo. Practice ko na. Oh my, nice home. Okay. Ano mo yun? Ano yun? Ayun. Kung may drink, ito po ba? Hindi, one of na lang yun. Boy. Pero yan, nakakabila. Pero ba kung paano hindi? Ano, kaya mo ito? Ang kapawala. Maraming ganun. Kailangan mo na yung aram mo ang pinutan niya. Pati naman mo boy sa likod ko boy.
Gawin ka na po, boy. May ulo na kapit yan. Yan, kita, ano, kanya yung try mo. Yan ang may pupunta. Wala. Balitan. Uwi. Sa malalim ka sa ano.
Out na siya po ang tapos po. Ano kasi ba? Pala na, Ayun. piso ka pala. Ayaw na po. Wala yung mga... May wala na gabi po yun. Yan po. Bawas na lang yan. Yan palang binawas. Eh, kailangan mo magawag. Ito, pag ako makasad na, Atin, saya pa siya. sa iya ko yan. Direct sa tuloy. Narap po ba?
Babae.
Ito na mo report ko na kali. Kawawa na pa rin.
Bawal ay oras ba yan?
naman yun ako nakaka-open. Ay, siya, gusto niya madaw ka kung gusto mo magkano talaga tao, mag-visit ko na kung ngayon. Ang mo ngayon mo sa gilid, sige nang turiyaw, bong ka ngayo. Ako mo niya, eh, kagaraw ko baga, kung bakit katanin niyo baga. Gusto mo ka ngayon bagaw, pasa sa iya tulog. Siya na mga daranggang. Ginareho ko baga siya, pag dito. Hindi ko ngayon, pagkitay mo niya. Visit ko na kung pangasan-sang ko lang siya ngayon. Bawat. Kamu sa mga nakawat yan, huwag makawat. Kamu na bahala. Bago kang kawat na ay. Ay, nasa. Gawa, pinalay-pilay ang hindi ko pangahit. Ay, palang kamu bulong. Pinilpil kung mag-sulok kung di ko ka. Hindi naman, puro sa pagpasa. Kundi ako po, hindi tuturuan na naman sa apat na ito. Di, nagsarabayin ako. Ay, kataling nga ako, sabi ko, Ayaw sa baliw yung bantay na ano makataling nga ako ka. Nagtinig. Nangay, labog na, di ko ayaw. Pigiyaw, suwit niya baga. Kapapasali, text niya. Taga Mariro, J, si Jerry. Text niya, papasali pa ano. Ay, pakuman, iya, ganda-ganda ako, di. Iyo. Anong gas? May ako nagkakamanggan. Pag nakapagmanggan ako, takalang kita simis na. Ano pa man ay pag simis kita, hirap na kita din. Daw, yung ganito sabi ni Bukta. May pira na kita, pag simis. Kaya kaya, kung gusto yung pasigurado masod na hawak. Bangaya, pag connect-out, simis ang mga tao. Paano na? Tama mo lang. Natin, naurang ang sige ko. Nagtawag, yes, sa inyo. Kanya ako, tao na magpasa, saka marabas, bawang madribulong. Kung niya na kayo, tama sa ina, mas maurag ka, maging quick get sa naman. Di ba, hindi sabi ka rin, maurag siya ng dribble, at ina naagawan, maurag siya. Sabi ko, ikaramang sinta sa inog ka, may mas maurag si JP ka, marabas si JP ka, ano, tapos kung ibig na ako na magpasa-pasa, kaya nauragan ko naman ng tawag, hindi na di kong kapilay niya naman na araw ka, Ay, puta, apat na nagbabantay sa pero nagpinakalasot ba yan ako na para sa kayong kay Jim Rex, naraman ako ni Jim Rex, baga, nagawag ako to, Miss Malia, baga ako, tinira ko na gano'n. Siyag ka nga, dito. Ito na isang tatay. Ayun, tawag nga, hindi ko ang pagkakot. Sige, ito nga, Parang ay 10 labi nga ay. bate sabi mo baga, mantuman, ang mantuman ka nga sa bulan ng kailing. Meron na auto. Ay, magkawat na nga, pero yung hindi sa pagkawat. Ikaw mo na bahala. Total baga nga ay, pagkipinasdo na, hindi. Kamu, magpasdo ang kamu bahala. Kung ano yung shoot window, kamu bahala. Puta ko nga ay. Lakaw, wala akong nga ay. Gusto yung manggano, hindi ko puta. Nakita man nga dito sa Kung nga ay ka, nag-GP sa loob ng court na nga. may isa ko dito. Binuda ko baga sabi ko, tukang dribble ang hayop daan. Eh, kung sa'yo ka man sabi ko dito. Dati, ang first leg man kaya ni first leg baga po tatambak to. No, ginagawa din mo. Kaya ko ito nga. Kaya talaga, kung sa kaya. Kaya talaga. Parang hayop. Yung ay ginibo. May condition ng kaya ito.
Kaya, kanila ko na awan na baganay na yung sige na tapboard. Napol ka ba ito na atas ang nagburaw yung sumayo. Ano nito? Lalaw ko pati sa para sa nanay. Morat pa lang kung nangka nakita nga ay kasi mis na may pirak na palang kita ko ta. Sayang na. Daw madawag din sabi ko ta. Nasara na rap yung dati ta ng pagkilis. Ano pa man ka, gano'n na, ayan, mapirat na, daw madawag kita. Mura mo na ko tangay. Kabate, ano, pasigurado na ko tang mga tira ni Hayat. Puta, may mura ako. Ano ko, pili nito kaya nagpapaano siya, nagganyan, nagpapasigali. Pasikat niya na Tama ka ng jampo. Pili niya kada magpapakasikat ba, kaya nagpabayaan ko na magpapasigali. Kaya ko, ano, May mga kawan ako, babakal na siyang po. Shampoo, naman mo. Tira ba kayo? Kiling ito, parang ko, tarong-tarong. Ang tawag bakal ako. Ano dyan po? Head and shoulder. Ata, ako magataw lang. Ay, sunset ka. Ano na sunset, tapos ano na head and shoulder. Bunto ko yun eh. Ha? Yan, nahilig ko lang kay Jeep. Next ako. Apilon, kawan. Ako na ina. Eh sa country, niya, bako madayo na sigawa ng ipaisipan ba ba? Dribble siya ng dribble. Hindi mo nagsabi, hindi mo kinakalis sa duma. Kaya man siya nag-iisipan. Hindi mo kinakalis sa duma. Si Juan, Sakura, si Isu. Na-deliver na sana sa'yo sa akin. Ay, sabi niya. Ano, parang kung gano'n sa akin. Tayo mga ano na sunset, ano na tayo mga lods. Lakaw-lakaw na niya ba? Ulit-ulit po siya. Naman, tambay ka pati yun. Sinulang ha. Ito ang mga kawas na ito. Meron lang wala ko dito na kumawak sa bangko. Ano ka pito yun yun? Awak sa kaslo, baga nga. Yan, kaya pa. Ano mga sunset? Anong parang lang, ang mga ano niya nga yun. Ito. Ay, putang ay. Ano ulit? Sinipay na sa talaga ko. Ikaw ito lang, nakakaribon ko sa pwede. Iyo. Para ano? Naubog mo sa Ano yung nilagay mo na gano'n? Sabi nga ni Len, ako nagpapalala. Kasi nakulong pala na nga yung mga klase kung nag-release pala na nga eh. Sabi na sumuktis ito.
talaga manggana. May promise ako sabihin, gusto ko manggana talaga. Pero pag ako sa Dubai, Kung gusto, kaso pag gusto, tangin ang hayop ko. siguro di pwede ito. Siguro din naman dito ba din? Ulit na lang si Bulldog Grito. Grabe, alam ka mo dyan. Sabi ko na kasi hindi niya mag-program. Kanya ko, arang ko na mga paras ko. Today na Kaya yung bata niyo, pre. Question na mga dala kang bola. Mga barangay, mga kagawa-gawa. Sabi namin dito. Sabi mo lang, mga rin. Sali niyo ba ako? Hindi. Sasali ba ako? Hindi. Sali niyo naman ako, Lods. Kawawa ako. Hello din na yung thank you. Talagay ko yung thank you. Kasi TY. Wala ako. Ano ba to? Bakit? Sample ko. Hindi. Uy, sakit pa. Sama-sama tayo. Parang birthday. Juan, nakita dito Juan. Magtubog. Juan.
excited tayo kung gano'n kayo. Ulit ang mga sabi nila na mga Buwan! para sa mga tao. Nagagawa mo na. Buwan! Kami lang na. Ha? Baka mo na ito ba? Kasi parang mas talangan na yan. Kita yan. Lawan yan. Ano sa bundok? Nakapupunta. Bundok? Bundok? Tayo doon. Kasama dito dito. Wala tayo dito lang. Tayo.
Nakalimutan. Wala pa si Mike. Ano? Ano yun? Saan? Okay, kawan. Sabi ko sa inyo. Buhatin mo si Juan. Buhat mo si Juan. Kaya parang pabalik. Kaya parang hindi pabalik yan. Juan, tulong. Buhay si Juan. Kikiro. Sama-sama lang kasi tayo. Good naman. Ano ba bakit? Wala lang. Oh! Tulong! Pag inang mamamatay na ako.
Yun na lang, okay. Sorry. Hindi pa yan. Ito. Ano pa ba kayo? Iwan? Nasaan pa ba kayo? Nasaan pa ba kayo? Ito? Wala na lang wala na lang. Wala lang, wala. Nasaan pa ba kayo? Ay! Ay! Huwag ka dyan! Ano ka ba? Dito? Abang, ikaw na lang yung next time. Bakit ito? Mga kawas? Tama.
game. Pwede rin. Kung mo sa kanila mo. So, pero, okay daw sa Amerikano doon. Sabi, nagaba. Dito tayo rin. Ilong ninyo. Ama? Sige na. O, ilong ninyo. Kaya ilong ninyo. Okay, mag-break na ba din? Okay, mag-break. Okay, mag-break na ba din? Yeah, good luck po. Or, uy, kaya, nilagyan na ako kaya na ako sa kaya, kapag admission mo kayo sa daog, ina ka. Kasi kung may dumagaan, nag-drop it naman pa siya. Huwag mo magsabi ko, wala. Sa graduation, ayun na ako. Ano, hindi ka ba ulit? Sige ah. Ano ba nibigay?
Ito, pinabaanan na. Ganyan na. Yun. Kami na lang tayo. Kami na lang tayo. Ano ba kayo dyan?
Pati mga to.
Bakit? Ah, okay. Ano yun? Ano tayo bababa? Kaway tayo, kaway. Sama-sama lang. Sama-sama lang. Huwag lang lang. Wala, baba naman. Tapos mo na yan. Huwag ka dito. Kaya yan. Magtatakbo ah. Wala tatakbo. Kailangan niya ba ang kabila? May kalaban doon. Eh, wala. Oh, shit. Nice one. Oh, ito ba? Hindi mo yung laro.
Wala pinalit ko ng ball eh. Ayun ang mga kung nakakalimutan. Patay ko dyan, para tabak mo ka lang. Maganda mo malal. Maganda ka. Maganda. Parang papalo yun. Tulog ako mali. Pagkataon. Dadalik ng babae. Okay. Here. Ayaw nga, oh. Pero nasa dyan Miss Angel sa ano. Ito lang. Utang ina mo. Malapit na ako. Angel, invite na lang kita. Ay. Dito na lang tayo.
Ay, gago, mali. Dito ka pa. Yung motor, awag yung motor. Okay na yun, dito. Ay, bab. Pwede ka bab. Oy, ito na number 4, tsaka number 2. Sarado ka dyan? Tama ka. Ang ano? Tsaka daw na yan. Ang ano, may yun yung mic mo. Ross? Oo, natin. Kung yellow na pangalan ng wifi, ano? Dito, walang natira. Kaya ba? Let's go. Punta ka dito, punta kayo, punta ka. Sige, sige. Bye-bye.
Babangay, wala. Sakay. Tara, anak na yan. Uy, Sabay ka, uy. Sabay dito po ang saan na? Basta yung bataan yung maganda. Sakay yung kalaban. Huwag ka ba? Plastic eh? Ikaw ba? Doon mo ah? Wait lang. Wow! Huwag ka na eh. Ano pa? Ano pa? Pero tama ka yan. Puting up to ko. Wala pa dito sa ako. Dahil nanonood ko sa sila. Palaya. Okay. Salamat po ah. Ayan. Hindi na tayo. Ay, lang daw ah. Ay, pwede kumain. Today? Ano? Tingin naman ng drone. Akayin tayo dito, pera yung tayo. Ayun na. Saan na? Dito ka. Let's go. Ay. Ayan na mga let's go. Ang ginagawa ko pa kailangan. Ano yung tubo pa ng karakter ko? Ano na sa tapat natin? Kung ano yung tubo pa ng karakter ko, ano yung mag-sing? Oh, sino ba driver? Anak ka dyan sa driver. Uy, kung yung ayaw niya ako bigay. Kaya natin siya. At wala tayo para. Muna tayo papasok sa baka tayo gusto yan. Kailangan natin.
Si... Ito, yan. Ito. Huwag ka na bumelo. Uy, utang ina talaga. Kaya na pala mo. Let's go! Ulan na layan, oh! Go, hotel! Laro sa tirahan, yung kita. Kaya. Patay na, patay na. Patay yung kalaban. Wala pang muna, nakatay na. Wala ko yan. Sige. Kano? Bukuhan mo na nga ako eh. Wait muna ako. Tago pa. Para di ba nakakapala? Sino ba libre pala? Para ng channel ako. Ang ina mo, ina letters kung mo kasama ko. Para ng channel ko. Kaya din na ba pero? Para ng channel pahingay. Ay, ina mo. Lumubog sila. Hindi. Ano? Iya, ano ka na? Magkaka na tayo. Nakapirahay tayo dito sa kalaban. Bago. Tago. Sige, kunin mo. Wala ba akong nilaro? Wala akong ano? Ay, Check mo lang. tara na.
kalimutan mo, wag mo nakakakabong kanina. Lele! Yun yung kanya ko. Hindi ako yung Why mo dyan na nagagpo? Wait mo na. May bomba, pulitan niya. May bomba. Dalawa. Kaya natangahan ako. Buhay na agad ka. Maganda ko ng puso. Buhay mo lang pa. Sakit ako ito. Anak, buhay mo lang pa. Baka. Oh, buhay na dalawa. Sorry. Nagawin mo na. Di ba kita ka? Hindi ba yung ang buwa? Sorry, sorry. Takbo na, takbo! Diyan ko na dyan! Diyan ko na yan, patay ka na! Sige! Sige! Ako, tanay lang sila ako. Kunin mo na, dali. Paano ka makita ng mga pagkakas? Patay! Patay na ako pa! Ang gano'n sa kanilang part, at saka nilalagay sa mga sahal. Oh, mababalik! Magkakaroon ng kalaban. Ayun mo sa mga ano ba yung Takbo, Chris! Nakatawa. Tago mo na. Muli ka. Tago mo na. Kaya yan, kaya yan. Kaya yan, tago mo na pa. Dalawa, dalawa. Ay, yan. Patay. Yan. Tago. Tago mo na. Kaya yan, kapatid. Tago mo na, tago mo na.
Ay, dito na pala yun. Wala ko hindi, wala ko balik sa outline.
Ha? Babae? Hindi, okay lang. Sabihin mo ako kahit ano. Ayaw lang. Okay lang. Pag wala yung fight. Marami yung okay mo yung fight. Okay lang yun. Kahit lang. Hindi, dito na lang. Pagpili na lang. Okay, ano si ano? Dami-dami. May talagang daw.
Meron pa pre, naka-silence. Never lang. Tumadang-wala. Tumadang-wala. Kaya ko sila.
kaya ba? Sa mga ipan ko flight, papunta ko 120 South. Hindi okay ba? Makakapit pa rin mo. Ito yung nandiyan muna ba? Alam yung context. Kami yung kailangan dito. Dalawang ganda pa. Ayun. Nag-ibig na nag-ibig ko pala. Meron ba yung isa? Mabilis. Meron na.
siniyugot pre. Pre, alin mo na, siniyugot. Pwede siniyugot. Ayaw ako sinasakan ko yun. Ako ata.
Ilalim. Ha? Paano po ang buhay? Work mo ah.
Taas ng bubong.
Ayun din na pala.
gamot. Tama, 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 tama. Tama. Oo, tama yan eh. Doon, hindi na. Kasi, kung ano, mga kabete ka, hindi naman sila. Hindi talaga nakapagpapit eh. Kung ano, hindi nakatalo sila ang birthday. Tama. Laban mo. O sige, kung ilang kalaban yan, kung ang yan yan, ang ina yan, ano ba yung ayos na yan? Para matras ako po. Yung ayos na yan. Yan. Okay. Yung ayos na yan. Kasi ko na nga. Tama, tama. Na, tama, tama, tama. Tama. Yan. Ang yung ayos na yan. Tama, tama, tama. Kasi tama. Kasi kami wala kami. Ang pinito, ang tayo. Right. Wala ka pala. Uy, tama. Kung tangina mo, kung kumain ka. Hindi. Yung pala ba, kalma.